naglalakad kami papunta doon sa bus stop para mag-antay ng bus. Shuttle. Bus stop nga, di ba? Hindi, minsan naman may van eh. So habang naglalakad kami, ngayon masasalubong namin yung mga gym instructor kong pinsan. Andyan yung tito ko. Ayan na! Ayan na! Pakita nyo na yung muscle niya sa vlog ko. Pakita nyo na yung muscle. Please na, muscle muna. Muscle. Dali na, dali na. Uy, grabe. Naghahanap lang kami ng makakainan kasi gutom na yung isa. Gutom na siya. So, hahanap lang kami ng makakainan and dadalhin ko kayo doon kung saan kami mapupunta. Ng pagkain. Ang ganda talaga ng mascara. Ganda ng pagkain. Gutom na ako. Kakain na ha. Walang pinagbago. And kinuhanan ko na, binawasan ko na yung manok. Same kami ng order. So, kakain muna kami. See you later. Turtleneck kasi magbabagyo kami and maghahanap muna kami ng pwede namin suotin sa Baguio at ako siguro maghanap ako ng sapatos na white. So, sama kayo sa amin para makapag-ikot din kayo. Okay, so, it's already Anong oras na ba? 7:35 p.m. and guess what kung nasan kami? Umabot kami dito sa Divisoria. So, ayan yung Divisoria. Sobrang biglaan. Diba kanina kasi nasa MOA kami. And then, wala kaming mapili doon. So, pumunta na lang kami dito sa Divisoria. Kasi, parang mas marami kaming mabibili. Dahil sa mga price, diba? Mas mura dito. May napili akong Ringlight worth 800 pesos lang dito sa Divisoria. So, grabe. It's a good catch. And super happy ko na nakabili ako ng Ringlight worth 800 pesos lang. So, we're home na po and ngayon sineset up ni Gab yung nabili naming ring light sa Divisoria. Ganyan yung itsura niya. So, ito yung light niya ito yung light ng ring light. Ito yung light ng ring light. Yan, yung parang dilaw. Tapos yung So, na-adjust mo siya. Depende sa gusto mo. Super nice, super sulit siya. Ito siya. Thank you, babe, for helping me. Hello, babe. So, ngayon, naka-set up na yung ring light na binili namin sa Divisoria worth 800 pesos lang. Clap, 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 babe. Clap, clap, clap. So, itetest natin siya kung ano yung itsura. Ito yung wala pang light. Ganyan siya. Ganyan yung effect. And i-on ko na yung ring light. Ay, grabe ba? Wow! So, ganyan siya. Kitang-kita na yung pagiging haggard. Tapos, kapag i-change mo naman yung kulay, ganito naman. So, yun yung white. Pwede mo rin i-bawasan yung kulay niya. Ganyan. Yan. Ganyan. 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 Depende sa gusto mo. Mas maganda, mas maliwanag. And then, pwedeng mag-switch ng kulay. Yan, yung parang medyo dilaw. Ano bang kulay yan, babe? Basta yung ganyan. Parang dilaw siya. And then, dalawang kulay. Ay, parang ito yung parang medyo blue. No?
medyo blue, tapos yung dilaw, tapos ito yung white na white. 'Di ba? So, meron din siyang, pwede mo siyang mas babaan yung lightning niya, pwede mo ring lakasan yung lightning. Yan. So, yan. Ang ganda niya, super worth it for only 800 pesos. Sa 168 guys, dun ko siya nabili. So, that's it for our video for today. And, gabi na, uwi pa si Gab sa Laguna. And time check muna tayo. It's already 10:21 p.m. I will see you babes next time. Bye-bye!